Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal'aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man da'a bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga uripan wallah subhanahu wa ta'ala, mananaguntaman sa iku kapagpangangawidin yan sa iku simba niyan sa iku wallah subhanahu wa ta'ala sa dinggulalan sa iku mga sambayang yan, nagugyang kaya pamanapuasan yan, gusto ka pambagay niyan sa zakat, nagusto ka pupumuasan yan sa kaya bulan na Ramadan, so ka panayakadian, so ka pagumran yan, gusto lang ulang wanas simba, at kababayaan yan, sabab sa din yan di kasuaswat ako kadna niyan, diyang kaya pamanang gugudintanoy man to, na isay niya ayamaan niyan na dimisuasuat sa ikwallah subhanahu wa ta'ala sa giyang kaiya pamana kapanggugudatan sa ikukalbihan ang kaiya pamana tawhid agiin na ilmu aso kapakay sa isa akwa Allah subhanahu wa ta'ala miyan dirugudin na iyo ayamaan niyan na mga ulama tanong so mga doktor tano, so mga masteral degree, gusto kaya pangkapangkatwaya na niyan ng mga gradu, na ando ba ni ayakapian yan, nagyang kuto pa man na kadak lang pa man nakapagalwiyaon, asar kagyang kuto pa man na kapagalwiya tanurong na kanabatan ulipa pawalai ka pangali uto sa bubad kabergi, karimbutis waya na niyan ng mga pagtaw. O ba tanunin ni ata, ibat sa katanubo imakipumakin, kaditan ukan bang kaya pamana milyon o pamana tangila. Waya maana niyan na mga uripan wallah subhanahu wa ta'ala apo pamamakinig. Na kapakay aya maana niyan na saka mapuro igradu na miya kakwar ka sa sataga. Na saka alamba ki gradu na miya kakwar ka mambusaw pamana sataga. O di na isa ka sentence, isa ka jumla. Na saka aya maana niyan na aya buo gradu niyan na pamana matag high school graduate o di na sanawi graduate o di na elementary graduate na meter o ka benar ang babatang sa iko kini sugunun wallah subhanahu wa ta'ala agudot so nabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ayamaan na niyan na miya kwa niyan na upama na ladiwan niyan sa iko kapapagintaw niyan na yuto na kesan andnuto pamanan duwa pamanakwan padako dakwa ayamaan na niyan na minisampay akyang gunaan. Diyan kaya pa man na kapakalalabi o ilmu tawhid na kaya so tawhid agyang ka na nakapakaysay sa akwallah na sa kanyan ikapuruan ulang-ulang wana pa man na wajib. Lang-ulang wano paliwatan na ayaw pakapuruan yan na so kaparatiyay ang kaso pa man na isay sa swallah subhanahu wa ta'ala ada sa kutwa yan nag-uisay sa amyangan nag-uisay sa ayamaan na niyan nagkira kakulang-ulang wano kapara. So kasabuta uli na katukawi ko ilmu tawhid na daalagi diyan na ayamaan na niyan na mapuro imenang sa kulang-ulang wana ilmu. Sabab sa katukawan sa iku ilmu tawhid so Allah subhanahu wa ta'ala labiya mapuro agu labiya mala nagkatukawan ng kuto pamanak ukit yung kuta kapakay sa isaon gugad ng pagkasimbas wallah subhanahu wa ta'ala ipupanakutong ka isasakutong ka sa ikwayama na niyan ng mga kaadniyan na naukatukaw yung so ilmu tawhid na ayama na niyan na pamana miya pa kay sa isang ka so Allah subhanahu wa ta'ala sang kutakap kasimba ang kaon giyang ko tao pa man nakapupudi ang kaon sa iku mga galabkian na gugyang ko to pa man na inunian siugu so mga sugu so mga nabi kasabab sa ayamaan na niyan na giyang kaya pa man na ilmu tawhid na giyan na ni pagampaganay pa man na ipangdawiran ilan niyo man sunabitan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka so miya ka sa pulo og tuluragon ayamaan na niyan na kaya panulunian sa isa Makkah na ayamaan na niyan na ipupanulunian na so la ilaha illallah daatuhan na simba na rinunta so Allah subhanahu wa ta'ala daatuhan na kaya patutan ko simba na gito na tawhid ito gito tawhid na
So tauhid nabituan usabad ko mga ulama sa al-fiqhul akbar. Al-fiqhul akbar. Aya mana niyan na aya miya ka puro-puro kulang wana sebutan. Kakagigiyan na fiqh na upamana al-fahm. Na napamana aya mapuro nagu aya mala kulang-ulang wana sebutan nagyang kana na upamana tauhid. Api amin nilang agkaangan ng Quran. Kagiyo pa man, dingga katawan so kapakaysay sa akwalla subhanahu wa ta'ala. Gumipupan ako tong ka. Nanayaman na niyan, nadakipantagaw ko ta pa man na kilalangagan ka sa Quran. Di patagumpiya suwayamaan na niyan na dunia o di ayamaan na niyan na upaman na dirun matataguan ko ta pa man na tauhid. Ang tunay kabubnaran ng mga uripan wala. Kagya, sa isang nga dunia, na pamanay sa isa kadna nun, sa isa miyang, ano ba ini, miyang nagwi sa isa simba nun. Na upama ko, di benar, kababia kadak-dak latuhan, tabi tak sa ikwallah subhanahu wa ta'ala. Tagi din kaya parati ang kaya mga pada agama. Na upama ko, aya matatagusi ko dunia, na aya maanan yan, na dua katawa Tuhan, uli na talo kataw. Na di miya guba ang kaya dunia, kadi rin piya magagaw. Uy. Nagyan ng mga uripan wala aya ipatagumpiya aya kapakatatagumpiya ang kaya dunia sa niyang kakagba na sabab sa isa-isa amya nga din. Isa-isa amya nga din sa kanyan sa Allah subhanahu wa ta'ala. So kita ba tauhid nagyan na ni syarat sa ayamanan niyan na ikapya nagu ikatarima umang amala. Amay ka ayamanan niyan na da tauhid sa ikupuso ka. Adi nga pa kay isa-isaan swalla na ditirimaan swamal ka. Naguayam, daan lagi dia na ayam anan yan na makadedaya sa kapamimikiran na gusway amanan yan na kapaginitaw sa anda ba ini mga kaadin wala subhanahu wa ta'ala. So mga uripan wala subhanahu wa ta'ala na sa din sa malakiran so ay maanan yan na kapakay isa-isaan yan sa ikwalla subhanahu wa ta'ala. O ba niyo pipikira mga uripan wala? O ba giyang utamiya kalala itamok, miya kalala ikadato na pamanay papanak to sa ikwalla na ba number 1 na mapipiyag ginawa niyan? Kadita no katawan na ayan number 1 na mapipiyag ginawa niyan. Da lagi din na mapipiyag ginawa niyan, nagyang kutuwa apya kurang itamok na ugaid na pakay isa-isaan yan sa Allah subhanahu wa ta'ala sa kanaban yan papanakuton. Giya iyayama na niyan na agama. Anda ba ini giyang kayaw pa man na tauhid. Agama ini paliugat o di na ukito kita ini paliugat kaan makawatan sumanguripon wallahu ta'ala ko kapanakuto. Diya nga nakapakadakla sa nga na pa man na simba na kapakadakla ko papangintuhan na. Mga padun sa mga tonong di pangangayan pangangayin no ay maanan yan na miyang una pa man mga pagtaw so kapagin tunong na nalagi dibuang kayo pa man kupetang kayo pa man nakuan kupeto mga Hindu sa kupeto mga Buddhist kupeto panwaya maanan yan ng mga Kristiyanos giyanan napalaid na ng pakabinasa sa isang kanan pa man tauhid. So, kapayag ako, ayamaan na niya, nakapupayag ako pangkatan, kapuro imanang ilmu at tauhid, na tantuwa pa man na mala, ayamaan na niya na manang, ando ba ini kapupayagaon. Kailangan sa iku Muslim, akatukawin yan sa iku ayamaan na niya, na kaya pakapangkatako tauhid, o di, nagyang ko ta kiyang bagi-bagi ako tauhid, ugyang ko ta definisyon ng ko ta tauhid, ito na itaarif o ilmu tauhid. Paganayron mga uripin wala, na so tauhid, at tauhid lugatan, wahada, iwahidu tauhidan. So tauhid na sa iko literal amaanan yan, sa iko sa taga-amaanan yan na kinuanan sa iko fi'al wahada, fi'al madi, wahada, piya kay saysa, yuwahidu, fi'il mudari, pagpakaysay-saan, tauhidan, na mimbalwi masdar, lagi do kinitimbang nung kung fa'ala, yufa'ilu, taf'ilan, na mimbalwi masdar, na ayama na yan na kapakaysay-saa. Ay patir na tauhid na, so kapakaysay-saa.
ifraduhu. Tauhidan ay ifraduhu. So kapakaysay sa angkawn sa ikwalla subhanahu wa ta'ala. Sa man ko terminology yung mga ulama na ayapatero na tauhid sa ikuusayan ng mga ulama na ifradullahi birrububiyyati wal uluhiyyati wal asma'i was sifat. Naginan so kapakaysay sa ikwalla subhanahu wa ta'ala. So parateyat sa ikwalla subhanahu wa ta'ala gusto kapsimbaon sa iko kababalwin yan ng pamanarububiyat sa kanya ni papangintuhanan sa kanya ni pamanarububiyat sa kanya ni kadinan sa kanya ni kadnan nagu so kapapangintuhanan al-uluhiyah nagu sa kanya ni ayamaan niyan na isa-isa so ayamaan niyan na mga ingaran niyan na gusto mga sifat yan nagyanan mga uripan wala subhanahu wa ta'ala kaya bagi-bagi sa isang kanatauhid, giyang kanatauhid ar-rububiyah, na giyanan suwaya maanan yan na anda ba ini kapakaysay sa wala subhanahu wa ta'ala ko paratiyawn sa mata-mataan aso Allah ta'ala so lang galabak wala na dead na sa kutwa yan sa kaniyang iming galabak ko lang wana galabak yan lagid o galabak yan sa kukya pangad so kaya pangadon narububiyaw to. Kakagya, galabuk, miyukit sa galabuk wala. Na, dede na ba niyan sa kutwa apa man padamyangad. Na lagi na puno kapri-riski. So kapri-riski, kapambagay sa riski, so kapapakaturo na kuuran, naguswaya maanan yan, na gugyang ko taw pa man kapamalasyan, nagugyang ko ta kapaniksa yan, napalayad na ng sa tauhid ar-rububiyah, na gusto ka pa din yan di kan dia turat sa isang kayo pamanainad niyan agi ang kaya kalangkapan giyang kaya dunia wallah subhanahu wa ta'ala na giyang kanan o pama na tauhid ar-rububiyah na apias we bilis na piagikralan yan pamanapiyaratian yan na sopan swaya maanan yan na anda ba ini mga musrik sa isa Makkah mga pagano na anda ba ini simbasiran sa mga barahala o gaid na paparatian niran sa Allah subhanahu wa ta'ala. Na di kasanaan iba asara miya paratian ka aswalla na miya nga din. Sa Allah subhanahu wa ta'ala na aya pririski na aya pupamalas, aya paniksa. Amay ka, di ka simbaan sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadi ka sembayang, di ka pemuasa, di ka pesurat-suratan sa Allah subhanahu wa ta'ala na di kasanaan ng koto pamana kapaparati ang kaunsa sa kanyan na miya nga din. Kagimaw to, mga uripan wala na pangnintanwa ko Allah subhanahu wa ta'ala kasumpatan tanubo ini ang kayaw pamana mga gaya programa tanong kagaya makaiskis gaya na umiyog sa wala na makatarawi ataw na adum pamanaw pamana kasungwa na miyaw pamanadarpa giyang kaya kalabuso si isang kaya riyad na pupakasong kami ron kapasugong kami ang kutaw pamana mga mudirami maasayin kami ron sa pamana kapupangusyatan na miso mga perso barang-barangan nasyon ang matatagun. Nagyang ka na nakapkaileta si isang ka na pamana mga kikabibilanggo, mga padunso mga Pilipino, na ando ba ini mga uripon wallah na piya karata-rata sa ginawa kasabab sa pamanandin ni kabilanggo ang kutaw pamanataw na miyada ang kutaw pamana kalayaan yan. Miyada ang kuta kamamaradika yan. Na ilay niyo man ang kutaw pamanakwan. Apya subinatang nagupuon na kabilanggo gupuon na kalabuswas ang kuta kwarto. Udi na durang nakanadid na baniya nakapipiya ginawa. Apya panikapapakasugang kaunkuman na did nakapipiya ginawa niyan. Kaayad na ikapipiya ginawa niyan. Ayad na ikapipiya ginawa niyan. Nagyang kutaw pama nakamamaradika yan. Lagi naman buong kutuwa papanok na apya panrarantayan ka sa bulawan. Pakasasalayan ka sa mga perlas na ednap kabubayan yan, nagyang utad niyan, di ka pakapalayo-layo. Na nagyan na niyo pamanat, giyang kutaw pamana, kas sungwan na misang kutaw pamana mga person na di mikiran din, di rugudin ang kaya agamawala subhanahu wa ta'ala, giyang kutaw pamana kasabar, giyang kaya pamana kapanginsukur sa ikwala na ayamala na sukataubat sa ikumyang gulaw ladusa na anda ba ini kasuat-suat siran alhamdulillah kabaya-baya siran ni giraw pamana pagkanagiran ng kutaw pama
na mga ndewan na mikiran na nagyutoy mambuhi sabab papamanagiang kuta pamana wardin sang kuta pamanakwan. Kalabuso na ikapipiyagin naman niya na pamana kasungwan utwa mga daiya, mga duat ang kutwa pamanakwan nga na perso sa pangintanong wala subhanahu wa ta'ala pakadiogin tanunian wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.